5 sapatos to na nabili ko lang ng 99 dirhams each, mga idol. Eto siya. Hi, Dad. What? Say hi, guys. Yeah. Hi, guys. Kaya mga idol, di tayo makapagsimula dahil meron tayong isa dito extra. Agaw na eksena. Ano, ikaw na lang take over ng vlog ko? Ha? Tell them, hi, I'm Liam. Hi, Liam. Hi, Liam. So, yun. So, what's up, mga idol? Another day, another vlog tayo, mga idol. At, mga idol, God is good, mga idol, all the time. At all the time, God is good, mga idol. So, nandito tayo sa bahay, mga idol. Continuation lang to ng vlog natin last time. Nag-mall tayo sa Oasis Mall, kung saan pinakita ko sa inyo mga mall sapatos doon. At hindi ko napakita sa inyo, sabi ko nga, ngayon ko ipapakita next video yung unboxing natin. So, nakabili tayo ng 5 sapatos doon, mga idol. At ipapakita ko sa inyo kung ano-ano mga sapatos yun, mga idol. So, umpisahan natin sa tatlo. Lahat to, mga idol, by the way, nasa 1,300 pesos lang or 99 dirhams. So, wala pa, halos 1,300 pesos. Halos wala pa ata. Basta yun. Sabihin na natin na fix 1,300 pesos. Umpisahan natin sa unang sapatos, mga idol. Itong unang sapatos na to, kaya ako siya nagustuhan kasi syempre, unang-unang mura siya. At the same time, classic na sapatos tong Converse, mga idol, syempre, di ba? May Converse na nga ba ako? Hindi ko na maalala, parang meron akong Converse. Sa dami na nang dumaan sapatos, hindi ko na naalala, mga idol, pero alam ko may Converse ako. Hindi ko pa lang nasusuot. Pero, ganun pa mga idol, etong Converse na to, papasilip ko sa inyo. Nagustuhan ko siya kasi may touch siya ng modern at classic, mga idol. Classic kasi Converse siya. Modern kasi yung material na ginamit sa kanya is modern na. So, eto ay walang iba kundi ang Converse na. Ayan, mga idol. Kita niyo yan? Parang si nakalimutan ba, hindi white, mukha siyang white pero medyo gray, gray talaga siya, light gray to, tapos mas dark yung na gray yung nasa tawag dito, eyelet, eyelet ba tawag dyan, ng shoelace, mga idol. Ayan, mas gray yung tsaka pati yung toe cap niya, mga idol. Ayan, mas darker gray. Yung ilalim niya naman, ayan, ganyan lang din siya kaputi. Ayan, classic na forma, yung shape niya, yung classic na Converse, mga idol, All-Star. Ayan. Pero yung material na ginamit, ibang material na napili ko to, mga idol. Sabi ko, kung nag-Converse ako, nagsuot ako ng Converse, at least medyo unique. Kasi kakaiba na yung mga material niya. Medyo, yun nga, nagsama na ang element ng modern at syempre yung classic. 99 dirhams, mga idol. Ang colorway na to ay Citas Modern na yung pangalan niya. Tapos Parchment Light Surplus, tapos Egret. Ayan, basta yun yung nakasulat, mga idol. Ayan, basta mabasa ko sa inyo. I hope ma-capture na natin. Ayun, linaw. So ito yung unang shoes natin, mga idol. Sana matry natin siya na masuot. Try natin, mga idol, para ma-upload natin mas mabilis. Next, meron itong ibang sapatos. Umpisa mo natin yung mga Converse, mga idol. Kaya nagustuhan ko nga yung design na yun, modern at classic touch, nagsama. Kaya, mga idol, isa pa tayo. Pero ibang colorway naman to, mga idol. Pasilip ko rin sa inyo. Ito. Hindi ko alam kung olive ang tawag dito, pero basahin na lang natin, mga idol. Ayan yung isa. Sa loob kasi yung pinaka-logo niya na star, mga idol, ng Chuck Taylor. Tama ba? Chuck Taylor din. Converse All-Star Chuck Taylor. Nasa loob yung logo, mga idol. Ayan, itsura niya sa malapitan. Ayan. Tingnan natin kung anong colorway ito, mga idol. Wait lang. 99 dirhams lang to, or 1,300 pesos, mga idol. Citas Modern na yung tawag sa model na yan. Tapos Olive Submarine. Si Olive ay Sinabmarine. Parang naalala ko tuloy yung kanta ni Andrew dito. Olive Submarine, black, white, mga idol. Ayan. Pakakala nyo nagjo-joke ako. Ayan, yung colorway niya. Olive Submarine. Si Olive
Sinabmarin. Siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang lagyan ng margarin. Next mga idol. Ayan, move on na tayo kay Andrew E. Next natin. Another ulit na all-star mga idol. Tatlo tong binili ko. Iba-ibang colorway lang. Pare-pareho sila. 1,300 pesos lang kasi. At ibang kulay naman to mga idol. Ayan, eto naman. May mga star naman siya mga idol. Ayan. Ganda. Ayan. Medyo nilitan ko lang dito mga idol sa All-Star kasi medyo malaki yung size ni Converse mga idol. Pagdating sa akin yung mga ganitong type ng shoes. Nag-11 ako sa Nike and Jordan. 10.5 sa Adidas mga idol. Pwede rin 11 pero mostly 10.5 ako pag Adidas. At saka, ang tawag dito, yung Reebok mga idol. Pero dito, finit ko yung mga sizes nila. Sabi ko, mas fit sa akin yung size 10 mga idol. Kaya ito kinuha ko. Tawag naman sa colorway na to mga idol ay black, black, white. Yun lang, black, black, white. Ayan mga idol. Black, black, white. Ayan. So, ayan. Buti busy pa si Lia mga idol. At mahirap na maabalan na naman tayo ng bulilit. Magte-take over na naman ang vlog natin yan pag nakatunog yan. Medyo nagiging camhorn na rin tong bulilit ko. Bumalik na sa hilig sa camera. No? Naalala ko nung baby siya, mahilig siya sa camera. Pagdating niya ng mga 1-year-old, wala na siyang pakialam sa camera mga idol. So next natin mga idol, eto. Since Converse yung mga in-unbox natin mga idol, may relate din to sa Converse pero ibang brand to. Kalaban ni Converse mga idol, katapatan niya. Ito ay ang Vans mga idol. At tong Vans na to, dati ko pang type to. Hindi ko nabili nung nakita ko na to sa yung ganitong design. Nakita ko na sa Sun and Sun sa may Airport Village mga idol. Airport Village ba tawag doon, B? Oh, yun. Basta doon mga idol sa may Cargo Village. Cargo Village. Ayan. Etong sapatos na to mga idol, may walang iba kundi ang kung kanina Andrew E. Ngayon naman Beatles mga idol. Ayan. Eto siya. Yellow Submarine. Yellow. Itong ano niya. Yung Beatles mga idol. Nakalagay dito. Kita ba? Wait lang mga idol. Kailangan nating i-block. Ayan. Kita niyo Beatles mga idol. Nabili ko lang to ng 99 dirhams mga idol. Ayan, 99. At ito yung itsura niya. Medyo madumi lang yung sole mga idol. Siguro matagal na nakastock doon. Ayan. Medyo na luma na yung style niya eh. Siguro matagal na nakastock doon. At wala itong box mga idol. Ayan, Vans. Yellow Submarine ng Beatles mga idol. Hindi ko alam kantahin yung Yellow Submarine kaya hindi ko nakakanta yung mga idol. Magkahiyaan pa tayo dito. Malaman nyo na sa lahat ng vlog ako yata walang talent sa singing. So, ito ilalim niya mga idol. Ayan. Stig. So, kinuha ko na rin to. Kasi, nung binalikan ko to dun sa may Sun and Sun sa village ba? Basta yan mga idol, yung lugar na sinabi ko kanina, wala na siya mga idol. So, yung Cargo Village, wala na siya mga idol. Kaya, nung nakita ko ulit siya dun sa Oasis naman, hindi ko na pinakawalan. Sabi ko, kunin ko na. Baka ito na yung last na ito, hindi ko na ulit matsyempohan. So, yun mga idol, yun yung pang-apat natin sapatos. At ang pang-lima natin sapatos, syempre, may iba naman tayo mga idol. So, tanang buhay ko, pangalawang beses ko na magkakaroon ng Timberland. Nabanggit ko sa inyo before, nagkaroon ako ng isang Timberland. Binigay ko sa security kasi hindi ko rin talaga nasuot. Brown shoes yun, na suede din, material. Na medyo mid-cut na boots yung dating. Nabigay ko yun sa security kasi same size kami. Nirigalo ko na sa kanya. Hindi ko kasi nasuot. So yun mga idol, kaysa mabulok lang. Eto, Timberland naman. So eto siya mga idol, ang Timberland na to. Alala nyo siguro. Hi, you have juice? Yeah mga idol. Busy siya, may Yakult siya mga idol. Ayan. Lapit ko mga konti mga idol para makita niyo yung detalye niya.
Timberland, 1973. Ayan. 99 dirhams dito mga idol. Ganda. Suede, mesh. Suede ulit. Suede din sa likod. Ganda ng ilalim mga idol. Ito yung panlima natin sapatos mga idol. Puro 99, puro 1,300 pesos lang mga idol. So yun lang mga idol. Ano masabi nyo? Doon sa 5 pinakita ko mga idol, ano yung pinaka nagustuhan nyo? At sa tingin nyo ba sulit na sa 1,300 each yung mga yan? Comment kayo below mga idol para alam ko rin kung ano yung nasa isip nyo. At kung ano yung reaction nyo mga idol. So yun lang muna tayo mga idol. So yun mga idol. At shoutout muna tayo mga idol. Ang dami papabate. Ang dami papashoutout ng mga idol natin. So huwag natin kalimutan shoutout sila mga idol. Pasensya muna sa mga hindi ko mas shoutout. Pero I'll try my best ma-shoutout ko majority sa inyo mga idol. So eto na. Shoutout kay Idol Noel Invention. Si Idol Delok Jik. Calvin Ross. Idol shoutout sa iyo. Si Idol Francis Claudio Miranda Kabugaw. Ayan idol, shoutout ulit sa'yo. Shoutout kay Grace. Ay kaya na, Mary, ayan. Friend ni Mary to, pinsan ba? Pinsan, ayan. Shoutout sa'yo idol. Si Gap G07. Ayan, sabi niya. Idol pa shoutout, sabi ni Gap G7. Ayan idol, shoutout kita. Tito Vic 23 TV. Idol, shoutout sa'yo. Si John Merimelo, Wendell Dimalanta. Ayan idol. Si Idol Lebs Tamano, lagi natin shoutout yung mga yan. Si Ricky Pahuelas, Clifford Vinoya, si Ryan Aliman, at si June Stephen Peralta. Idol, shoutout sa'yo. Raymond Javier, Jean Buco, Idol Jeff Di Mahilig ng GMA, shoutout sa iyo. Si Idol Jerwin Escoto, at si Louis Atens, Idol Louis Atens, size 12, size 13 daw siya, nagpapahanap, pasabay. Soon mga idol, magkakaroon ulit tayo ng pasabay. Hinantay lang namin maubos yung mga pasabay na hindi pa nakuha. So yun, magkakaroon ulit tayo ng mga pasabay mga idol, para sa inyo yan. Si Idol Rosel, advance happy birthday mga Idol Rosel ha, malapit na yung birthday niya raw. Si Elis Tolinada, si Aljon Burgos, Ken Pajarillo, Marvic Nobio, Idol Sikad Kimoy, shoutout sa iyo. At yung channel niya mga idol, yung page, yung channel niya, paki-visit niyo mga idol. At tawag dito, siya yung sa may basta dumayo kami basketball sa may Dumlao Court. Ayan, siya yung pinuntahan natin doon mga idol, nanalo ng Jordan para sa kapatid niya. At may isa pa akong sapatos na pinangako sa kanya, bibigay ko sa kanya yan. Idol, ayan, I hope pag nagkita tayo, ako na lang personal mag-abot sa'yo. So yun lang muna mga idol. Si Uncle Bru TV nag-comment din dito. Shoutout kay Uncle Bru TV, utol ko. Ayan. Ewan ko ano plano niya sa channel niya, pero ayan mga idol. Si Ronald Drante, ayan. So yun lang muna mga idol. Gaya na lagi ko sinasabi sa inyo mga idol. Lagi kayo mag-iingat mga idol. At syempre mga idol, God bless sa inyong lahat mga idol. Oh, Philippines. Hi! Bibing bagong gising. Gising police Hello. car. Police car. Police car. Kamusta ang gising mo, baby? Police car. Ha? Lalong gumulo yung buhok mo. Shut